Kaya nga aton congressmen, mauna karon ang nagpangawat. Ang gahimo sa budget mo po'y nangawat sa abatong budget. Unya, ang kasakit pa ana, ang hugas rag kamot si BBM. Kinsa man gyud ang pinakautok aning korupsyon Eh gyud di, attorney. wala na gyud. He tried to hold on to power. Kinsa man di ay, kay di mo sila ganang Sara. Ang mga kontra sa mga Duterte, di po sila ganang Sara. Muna wa sila ga Marcos resign nga siyagit. Kaya kung mag-resign ko na si Marcos, si Sara ko na mapuli. What is his plan? Unay akong challenge ni BBM. Ano ang plano mo, BBM? Sa man mo diyan, mga bugo mo? Ikaw mismo niingon nga Sarah is the woman to beat. She is. Taga ikog rason nganong she's the woman to beat man, attorney. Even Lucio interviewed me. Ingon po siyang she's the woman to beat. Maski di sila ganahan nila. Maski dili mo ganahan niya. Kahibalo man mo tanan nga she's the woman to beat. Attorney, kintahay nga qualified si Mayor Vico Soto in terms sa iyahang age. You think nga naay posibilidad nga si VP Inday Sara pwede mapildi ni Mayor Vico? Number one, Kaning imo pagkaisog attorney ba kanang wa man jud kay kahadlukan. Wala sa ka naghuna-huna nga basig ka na maglakaw ka diya sa gawa kita paggawa sa muron diya sa hotel nga naay mo kalit og kuan si mo nga ikaw diha ana di imong kuan sa wala sa kamahadlok attorney. no. Wala jud kay kahadlukan. Musukol na ba ko? Musukol na Kanang yun ko. security nimo ba? Gibangga. Public places man akong giadtuan. Okay. Pamang yun ko gaadto ka ng mga places nga mga dutay lang Delikado. tao ba. Ay naman ko gasapak anang bodyguard ta kay I used to carry guns, you know. Karon wala na. 68 years old ang god ko. Okay. O ganaan sila, sige, sila ko ninyo. Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Grabe kaayo ni ka-trending ning atoang makahimamat karong adlaw sa programang Binisaya Chit Chat ato ni kay ang iyahag yung pamaba di giyod ka makasagang way gikahadlokan ning bayhanan ni. Pero ayhan ako siya ipila-ila sa inyo ha, manghangyo lang ko. Kay hantod karon dako gihapon kayong porsyento ang mga galantaw sa to ang mga episodes sa ato ang YouTube channel ang dili subscriber. Kung dili mo malain o kung ganahan pa pud mo makakita og mga ingon-ani nga mga klase nga episodes, please subscribe na sa to ang YouTube channel. Dili na nako padugayon pa. Ania na gyud sama sa ko ang ginaingon. Way gikahadlokan kining bayhanan ni. Usa ni siya kaniadto commissioner sa Commission on Audit, commissioner pud ni siya sa COMELEC sa una, usa ka attorney, advocate sa women's rights ug sa mga PWD inclusion. Karon pa ko kahibalo nga proud bisdak pud ay ni siya. Si Mama Ben, attorney Rowena Godson. Thank you, Kyle. Attorney, Binisaya, yun di. grabe ni ka binisaya, attorney. Oh, first ko gani interview nga, Binisaya. Sige, So go. how do you ka magbinisaya, Oh attorney? my God, Binisaya. Kaysa Dumaguete, man ko nag-high-school sa Siliman. Dito ka pero gipanganak ka Negros Occidental. Oo, Ilonggo. Ilonggo. Pero mix-mix man na amo ang town. Sa city sa una. Grabe multilingual yun ay kaayo ka, attorney, no? Kinahanglan bang yun? Kaya 40% of Filipinos are Cebuanos. Karon They kay speak Cebuano. tuara kay kana. Inglesan pagkuron na patay Oo, taan ni ron sa mga in English ni attorney. Na pila ka katuig sa kuan attorney? Tanang sabi tibok high school nimo Dumaguete ka? Pero mag-college ako sa UP, akong mga friends dito kay mga Bisaya man pod. ang ako mo mga nang barkada Bisaya, continuous Bidayki ka. pa mga taga Dumaguete pod. That's why kung sa Ilonggo pa way ko malipat. Wala ko malipat nga sa akon sinibano. Although akon nga syempre sa amon nga sa Negros Occidental Ilonggo gid. siya. Ilonggo gid. Oo. Pero kay ang ako mga amiga Bisaya man pod hasta karon. Sumoon ng ka bansay gid gihapon ka sa Bansay gyapon Inistoryahan ng Binisaya. bansay. Nga Binisaya. Pero gipanganak ka 1980s, di ba? Matay ka, thank you. Pero 19... Oh, 57. 57. Oo. 1957 Oo, kagi. lola na good ko. Mao ba? Di jud maklaro attorney ay. Oo,
thank you. Pero nga nung Mama Bing may tawag sa imo, attorney? Kasi, yung kanang akong mga inablos ba, mga pagumangkon, Mama Bem mang tawag sa ako. Kanang gagmay pa sila. So, kanang akong screen name karon gibutang na lang namo diya nga, Mama Bing. Kaya ang mga tao, mga fans, o supporters, Mooy na ano tawag nila. man sila mama kay mother figure man ko Ano? nila. Unya, ang mga bayot, ganahan magyog magtawag og mama. Mama. Mama, o kana, Mama Bing. So hilig ka iganahan ka o ganang you're surrounded by gay people, ano ba? I'm okay, enjoy kay Enjoy kay ka. they're happy people. So, happy kay ko ganina sa rally kay maglakaw ra migikan sa shrine niya adto pa Miss People Power Movement. Magsyakit pa ni mga fans o mga supporters o mga bayat, Mama Bing, Mama Bing. For me, they are making a connection. Right. Diba? I feel connected with them. I feel na hindi ako stranger kahit sa Facebook lang ko nila magkaila-ila. So, important thing is, para sa kanila, sabi nga nila, totoong tao yan si Mama Bing. Yes, maog yun actually ang imo handing. Oo. Toto ka tinuod, tinud-anay ba niya, kana bitang marag no filter. Wala. Yun. Wa kay gikahadlukan, pero before na siya, attorney ha, kumusta imong experience sa rally? Nahisgot nimo na atay mga nakahimamat nga mga kabatan-unan, pero how was it? Kumusta gid ang rally Sa ganiya? Luneta, siguro sa Luneta, 80% mga bata. Mga yun. bata. As in, mga teenagers. No? First time ko kakita og rally ngay nani. Nga dito sa Luneta, mga estudyante. Kanya, aga-perform, mga hip-hop, galakaw sa kali nga na ay baklava, mataray makita, ang mga sounds ba, iba. No? So, ang mga placard, makatawa na lang ka, na placard dito sa bayot, may uyat nga, me, not my money. Hoy, censored na to. I-censored na to. So na lahi gyud ang kuan karon attorney. Lahi gyud kay gikan man ko sa EDSA 1, di ba? 80 sa man to 86, no? Yes. That's 40 years ago. Lahi na gyud ang mga bata karon. Nagi involvement ang mga kabatan-unan karon. yan na usually expression. Yes. No, they express themselves, no, Yes. yung anger nila, Right. yung kanilang protesta nila, no, in iba-ibang klaseng form ba. So dili na pud sa niadto pud ko sa shrine o nilakaw pud ko adto gyud sa People Power Movement. Suroy gyud na ako na hasta naglibot yung ko. Ang mga placards mo pud. Kay dire wala na yung mga F kay mga Catholic schools naman Ateneo, Okay. University of Santo Tomas, pero dini ganina, again, 80% mga bata po, mga estudyante. At mayo kay na, it's a good sign, no? Nga, na sila kuan ba? Kay gugma sa ilang bayan ba? So, ang kita ko di mo itong mga gulang, sa noon, EDSA 1 na pa sila, yung mga family. So, kaning raliha, di gyud sila makaingon nga isa lang ka grupo nga mga sanay mga liberal lang, mga sanay mga party list diha nga mga politiko lang ba? Yes. Mga political nga group. Kay ang schools may nakapadaghan, ag mga bata may nakapadaghan. La Concordia College na po, layo biya na kay sila, gikan na sila sa Manila. Aside from today, nag-walkout rally ang mga colleges sa 1 Taft Avenue. St. Paul, katong mga Lasal. Ang guwa man mga madre, dalag kandila. Sige pabusina sa mga kotse. So, ang mga tao, Davao, Cebu, Bacolod, major cities sa Bulacan, no? Tawag sa ako ang kanang leader nila ba na mag-economic protest sila karong adlaw. Okay. Pero ilang swelduhan ang ilang mga tao. Kaning mga rally karon different na ang participation sa mga bata, Yes. no? Kato bang good ng like in the anniversary sa EDSA inana, murag mga gulang na ba? The kids did not really care about kanang anniversary sa EDSA inana. Yes. Karon kay it hits them naman yun in their pocket and in their parents kwan. Taxpayers money naman yun Yes. So ang mga schools mismo moy ingon sa ilang mga estudyante mga gawas mo. Go. Ana yun. Gawas mo. Pero kaning panghitabo karon attorney nga rally no. Unsa man ni dako ba ning impact nga maundang ba gyud ning corruption? Unsay
tan-aw nimo ani or useless ra gihapon ning ato ang pagrali-rally ng adlaw wag gihapon ka bag-uhan sa atong gobyerno. Kani manggod nga raliha, it's different, no? Sa ibang nga rallies kay kani kontra korupsyon sa mismo gobyerno Yes. nga ato ang trust nga may magkuan ba maghatag sa aton sa kaayuhan. Oh, we trusted in a democracy. Natay ga trust sa atong mga institutions. Pero kani ang ilang pagtraidor sa ato kay ang mga congressman mismo mo'y nagbutang diha sa budget sa ila kalawaton kag ila gid pangkawat anang mga flood control kanang mga infrastructure projects nga matay ka wala man di ay na ghost man di ay na kung sa English pa matay this one breaks the camel's back. Parang sobra na yung pangawat ha? Kana na gid ang feeling sa Pilipino karon, even the young people nga. Sobra na gid ilang pangawat. Bayad pa tag taxes, VAT po tag 12% every time mo kaunta, daay VAT, palit tag gatas, daay VAT. Nya kawator na din nila. Every budget cycle deficit ra. Nganong deficit man? Kay wala na may income nga makatabon anang pang gasto nga ilang man di ibutang sa budget ang ilang mga kalawaton mo nang sayop ni BBM nga iyang gispasagdan ang iyang igagaw Nga si Romualdez. So are we saying good attorney nga kay moingon magutag dapat anuhon nato ni on gyud nato ning gobyerno when we say government man good grabe ka general unsa man gid kisa may kuan nato ani si BBM ba gyud ato ang on si Romualdez makes this different kaya ang aton congressman mao na karon ang pangawat ang gahimo sa budget mo po'y nangawat sa abatong budget. Unya, ang kasakit pa ana, ang hugas rag kamot si BBM, siya may nagpirma ng budget ba? Kanang 2025? Kabalo man na siya nga deficit ng budget na. Ipangbutang diyan nila gi-insert nila sa budget nga wala man nagani ni Agi dito sa ilang. Ibig sabihin, hindi man wala man ni Agi sa bicameral committee, House and Senate, ipang-insert lang. O di ay kay mga congressman di ay. Nga maka-insert diya og pila diya sa flood control inana ay na di ay 5% insertion. So kinsa man gyud ang pinaka-utok aning korupsyon Di gyud attorney siguro Romualdez sa right hand man niya si Saldico. Larga na lagi si Saldico kay hadlok na lagi sila. Yung ilang mga balay karon bulletproof naman. Ilang mga balay karon na yung mga nanitabon naitabon. Mga naman sila sobra pa ta sa Israel kay Israel gani ang mga balay may plancha lang bla metal in between the semento kani ila nagi parang mga tabon yun ba the whole fence covered yun hadlok na yun yung mga congressman kay makasakit pag yun ani the whole time sa 3 years i-ignore lang yun ni ipasagdan lang yun ni BBM nya mayroon siyang how did we come to this tay drama how did we come to this how did we come to this tanaw lang ka dito sa espeho kay balaan mo kung how did we come to this ikaw man ang may sala sini kay gipasagdan mo ni imong igagaw ni pero unsay gusto nato mahitabo pag gusto sa tao mahitabo nga seryoso yun yung mga investigation ni Bongbong unya kinahanglan may mapriso yun in 3 years naisigutan naman gyud nato no si Romualdez nag-resign siya unsa man niya nainipuli unsa man gyud ni siya paatik ra ni naabagyoy padulngan ning paghawa ni Romualdez or it's the same shit attorney wala na gyud he tried to hold on to power kay plano ni Romualdez magdagan og presidente that's why they looted the budget about buying nila that's why daog ang ilang mga party list ng tingog 3 seats kanang 4 piece 3 seats kanang si Saldico 2 seats ang ako Bicol pero katawag sa tao karon ako Bukol so lahat yan design para gamitin ang gigamit ang mga kickback ipalit og boto para mudagan ang congressman nga ilahang grupo nila ba allies nila para makontrol nila ang 2028 na election because mo na plano ni Romualdez na karon iyang plano naguba naman di na gyud siya kadaog maski pila pa iyang palit nga boto di na gyud siya kadaog kay suka na gyud siya sa mga tao ang grand design nito si Romualdez yun klaro kayo nga iyaning grand design asa tapadulong ani I am hoping nga kaning protesta sa mga tao mag-push gyud ning BBM nga mag-serious gyud siya aning investigation o na gyud siya ipapriso ba kay kung dili kapuyan na this BBM nato kay magsige naman tag protesta ani kaya ba sa una ginani manikan Marcos ba sige lang protesta until ang mga Amerikano mo inaingon snap election na ka that's what happened he's doing it again repeat lang ba ang history ni Marcos mabuang nga gawin ni BBM no kay ang iya yung dream nga babangon uli ang Marcos nga ngan karon
time. Prediction ko, wa na imubuto og Marcos next time. Mo tayo magisulti sa interview ni Madam Lucci nga murag kung si Sandro Modagan wa na gini siya puruhan. 2028, kung Marcos Budagan o si Romualdez, pildi yun. Buwan na yung Marcos nga makadaog gani after this. Pero kung si Sharon Cuneta, Oh, attorney, si Iba, di ba? Iba si Sharon. sa mukha ni attorney. Yung mukha kasi. Nagkakapatawa, rabi ako adto kay Lagi. murag wala naman yun silang kinsa man di ay kay di mo sila ganang Sara. Ang mga kontra sa mga Duterte, di po sila ganang Sara. Muna wa sila ga Marcos resign nga siya git. Kay kung mag-resign ko na si Marcos, si Sara ko na yung mapuli. Nga di po sila ganahang Sara. Ulat sa. Unsa ba di ay inyong gusto? Marcos ra gihapon? Hasta ni mga manumaning 3 years sige pag antos ta. No? Di mo ganahan ni Sara. Pero eleksyon dun. Ningon lagi ko nga, dili man di mo ganahan ni Sara. Kinsa man din yung ganahan. Wala man sila kaingon. Yung isa ilang kandidato. Ingon na murod kay para makapili ang tao. Di ba? Pero sa ako Marcos must take responsibility for this. Hindi siya pwede maghugas kamay. Kay kung wala siya, kung hindi siya ang presidente, kung wala niya gitolerate ni iyang igagaw, wa ni may tabo sa tuwa karon. Nya, how will he recover? Zero flood control siya karon. Recover siya for 3 years. Kapuyo na ni si BBM. Di na ba gina siya anad gatrabaho siya. Oh, he has to recover now. He has to recover so that he can exit with a good name. Oh, unya og din iniya kaya. Kaya ba niya? Yan ang tanong dyan. This is more than a Marcos versus Duterte conflict. We have to survive. The country has to survive. After all this kautangan ba? Na ibilin ni Marcos nato, tingnan sila, si Digong mampod, si Duterte nangutang mansad. Lagi, nangutang mansad. Pero gidugangan pag yun ni BBM. Nga, bastang wala yun sa isip niya ba nga, kinahanlan before my term is over. May namduman po ko sa mga tao nga I was a good president. Na okay man ang Marcos name. What he did was, he was absent the first year. Karon naman na siya nagguwa-guwa nga, ano siya dito sa mga dam, sa mga ghost project. Karon naman na si BBM nagguwa na niya. 3 years. Kung kaya niya, ay, good luck. Pero, yun lagi tanga, this is bigger than the Marcos versus Duterte conflict. This is our country. We pay taxes. The education of our children are at stake. Di ba? The future of our children are at stake. With BBM, wala may no new jobs kay, wala may no new investments. Wala yung investments nga bago. Atik raman ng, niabot si BBM, na i-pledges nga pila ka $1 billion na puro atik. The world is watching us. Kanang mga countries nga maghatag pa unta og grants, maghatag og loans. Di na sila. Nang uban ni back out. Back out or di na gyud na sila. Narabay mga laws in other countries like America, like in the European Union nga kung violate kag human rights, di kanila tagaan og grants. Kung nakay corruption sa imong gobyerno, di kanila tagaan og loan. There's a bigger picture. Hindi lang yung ayaw nyo kay Sara Duterte. Hindi yun that's not the point. The point is the survival of our country. BBM has to be accountable. He has to be accountable. What is his plan? Unay akong challenge ni BBM, ano ang plano mo BBM kaning the next 3 years? Unsaon na nimo para kabangon kami muli, hindi lang yung ikaw ang babangon. Napabay chance, attorney, nga mobawi si BBM, makabawi siya. Nahisgot mo ganiha, kung seryoso siya, pwede ipapriso niya itong mga kawatan yun. Pwede ba yun? If he has the political will. Pero say ni former NEDA Secretary Winnie Monsod, said the problem is the people around BBM. The people around him, he surrounded himself with advisors na. Yan hindi yan politically hindi yan bias Even she sees the problem. Unless BBM accept siya o ginay weakness niya from the start. Lisod man guning sitwasyon ni BBM kay you look at him ba? Naman yung tawhana, buutan raman. Pero klaro kayo ang weakness ni BBM. Murag yun siya, he does not have a mind of his own. So, sinindig ka control siya, ha? Unsa man ni? Makontrol good siya sa ubang tao because he doesn't have a mind of his own. He is not trained. He is not trained to work. He is not trained to make painful decisions. Ano ang traits ang leader? Inahanlan ng love of country kag ang sacrifice. Kay balo ka na, i-sacrifice mo yung mga friends. Doesn't matter kung cousin niya, best friend niya, di na yun pwede, oy. At a certain point, maingon na yun siya nga, di na yun pwede. Di na yun pwede, oy.
Mag-reform na gyud. Ang ingon bitaw ko nga, mga congressman, sige pag-support ni Romualdez, mura silang mga buang didto nga pag-goodbye na si Romualdez na pag oy, made a sacrifice. Unsa may gi-sacrifice ni Romualdez nga? Billion namang iya ha. Daga nakaisag balay, jet. Unsa ba yang gi-sacrifice? I-sacrifice niya kita. Mo na akong maingon lang sa ila kani mga congressman nga. Sinasamba nila ba? Yes. Si Romualdez, sinasamba nila kasi si Romualdez ang nagbibigay ng pera sa mga bursa nila. So tinuod yun na. Oh, ay, pwede ba yun? Tingnan natin yung Book of Accounts. Yun ang gusto ko talaga. Freedom of information ng tao. Gusto ko pumunta doon sa House of Representatives, buksan yung Book of Accounts. Pila ba yung kwarta nga nagguwaan na sa House of Reps nga panghatag ng yung balita na may 1 million a month? Yung ibang congressman? From the accounts of the speaker? I don't know if that's true ha, pero I want to know. Muna, gusto ko mag-research ko dito. Wala naman ka, di man na nila i-publish ba? Unless ikaw yun dito makalkal ana. So, make time. Well, let's make time. Sige lang tag-rally diya let's rally sa streets. Sige, let's form a group. Ano lang na akong proposal nga. Magtanaw ta ng Book of Accounts sa House of Rep. Daghan bitaw mga bright ng mga tao. Pero balik ta kay BBM. Unsay ang plano aning 3 years? The country is in debt every year. Mangutang pa gyud siya. Ang mga tao may puro bitaw bigi hapon. Maski kinsa ray mulingkod diya parehas lang. Dili na natin noon. Kay sa una puro biya mo. Magwanta ra ninyo. Karon magwanta pa ninyo ni 12% ang VAT taas sa gasolina. Ang mga goods imported, syempre kung may import may kumikita. Yes. Karon murag kasabot ng mga tao ba kung paano sila gikawatan. Storyahan na to. VP Inday Sara sa posibilidad nga pagdagan niya sa 2028. Ikaw mismo niingon nga Sara is the woman to beat. She is. Taga ko grason nganong she's the woman to beat man, attorney. Even Lucio interviewed me. Ningon po siyang she's the woman to beat. Maski di sila ganahan nila. Maski dili mo ganahan niya. Kahibalo man mo tanan nga she's the woman to beat. Sa survey lang, dili na sila kasabot nga no maning popularity aning Duterte, mao man ni. Dili sila kasabot manggod sa kanang personal connection ba nga element sa popularity ni Sara Duterte. Lahi man to sa digong, lahi man to. Sara Duterte is a woman, a lawyer, a mother, a sister. She shows tenderness. Makita mo, she shows vulnerability, which men do not show. Diba? Pero kung babae ka, those are the kanang characteristics that makasimpatiya ka. Hindi ba la? Buhay labot nga ang mga Bindanao iya, ma-Duterte kaya. Para sa mga Cebuano, mga Bisaya, it's high time nga katsoy nanalo si Digong Yes. na Bisaya na pod, no? At the same time, dili gyud mo tuo mga Duterte supporters. Wala gyud sila na kung sa Ilonggo pa way sila nagbuhin. Way sila nagminus, nagdugang pa sila. Because wala sila gatuo nga nangawat na si Sara Duterte sa confidential fund nga 125 million. Nya karon, ang kawat karon sa Romualdez and congressmen, ingon sila nga bilyon-bilyon ang kanang mga funds nga. O mayingon tang o di pa na final, investigate pa na due process na si Romualdez lagi, pero na siya responsibility. Tigit siya kaingon nga wala siya responsibility. I-compare ni mong confidential fund ni Sara 125, makatawa man ka ana ba? Kana pangawat ba na? Compare ni mo tong bilyon-bilyon. Attorney ka ng pangawat kung 1 million, pangawat ra man agihapon. Mao na nga wala ako naingon ko nga ako di ko ana pabor sa impeachment from the start. Ngano? Kabalo man ko nga iya ra man to ni Romualdez giritoke niya to kung sa giritoke niya to. Tanawa ningon ng Supreme Court karon, wala due process, wala gani Justice Committee meeting. Wala gani kita ang kopya si ang Vice President. Matay ka i-impeach mo Vice President, may kopya wala gyud kagahatag sa iya ha. Unsa man ni blind date? Diyo mingon pa ni mga congressman nga she does not have a right to a copy. Unsa man mo diya mga bugo mo? Inyong i-impeach ang Vice President, wa niyo gitaga ang kopya because of the design. Klaro na gyud nga political lang yung garutoke ba. Ipapirmahan lang, pirmahay lang. That's why in the first place sabi ko, ano ako uto-uto? Kung ako nakalingkod kog congresswoman kay wa man ko gipalingkod ni Romualdez, kay manggihapon ko musugutan. Bakit uto-uto ba ako? Ano ang ground? Tapos yan hindi man lang yan dumaan sa committee ka. Daog lagi sa Supreme
Court. Yung muna ningon sila nga, DDS daw ko kay anti-impeachment ko. Ang mga bugo, manikaayo. You cannot separate the chaff from the grain, mga tao ni nga mga bugo. They keep forgetting that I'm a lawyer. I was a professor of law. My father was a judge. Yes. You know, my sister was a judge. Dili ko mag-desisyon o hatag og opinion, nawa na ako nigi. Way basehan. Kag-istudyohan, yun ako. Diba? Remember, I was COA commissioner. Yes. Ano yung kung unsa may betrayal of public trust ng 125 million? Kay wrong ang pagka-liquidate. Kay ingon ang COA nga inana. Auditable man na. Kanang ilang mga extraordinary expense diya. Every month, kanan nga congressman, pati ni mga party list, aside from the salary, na man ay, I don't know how much baka 100, 200,000, wala na resibo. Pero man nag-certification. O pila na ka million, 300 na sila kabuok, 8 times 200,000 mo na every month. Pila na ka million every month, 8 times 12 nimo. Wala na gani audit. Pirma lang na. Oh, I dare anyone to contradict me. Kaya ako, COA commissioner ako noon, alam ko yan. Murag, kinsa mo ni silang limpyo kaayo? O karon, kay nabuking na sila sa mga tao, aning, ilang mga insertion, flood control, ghost project. Mo lagi, I am suggesting, wala na infrastructure fund ang congressman. Wala na pork barrel. Para wala na corruption. Yung sila, ay, si attorney, ang mga tao ba, aga-expect ba nga, patindugan, tag-hospital, patindugan. That should be in the budget of DOH. Yun ang mga medical, that should be in the budget of DOH. Let them do that. Let them have their own standards and unsay pag-requirements para maka-bail ka ana. Hindi yung moagi kas congressman, kay rekomendar pag yun ka, kung guarantee letter dito sa DOH, kaning DOH maghulat man pug pila maning allocation sa congressman, pilay allocation sa senador. Tanawa, ang mga tao maluoy ka. Buslot ang kurason sa bata. Kaya sa Philippine Heart Center maghulat kay dili man gyud makasugod ang heart surgery kung walay 50,000 nga guarantee letter. Mo na that is what is happening to us. The politicians control the funds even after napasar ng budget, which is unconstitutional. Pasar nilang budget, after that, wala na sila labot, anak. Pero ang sistema sa Pilipinas, hasta karon nga muagi pagyud sa congressman kanang inyong mga guarantee letter sa hospital. That's unconstitutional. Kasi post-legislation na yan eh. After legislation, after making the law na yan eh. Bawal na sila makialam. Dapat yung after na, yung paggawa lang ng batas at budget, sila dyan. Pero after that, wala na sila ilabot dapat. Pero gahilabot gyapon sila. Kaya gusto nila gyapon makontrol ang votes. You see? Why it's really a cycle. Kanang sistema ba nga kung kinahanglan nga mag-reform yun. Walay pork barrel. Walay mga rekomendasyon sa mga medical. Kay anyway, andyan naman ang DOH. Bawat region may allocation naman yan. Tapos i-improve ang mga hospital sa regions para di na kaya moari pa mga tao para pa heart surgery ang mga bata ang buslot ng kurason. Wala na pork barrel. Wala na kawat. Posible na siya, attorney, sa karon nga. Posible. Ako, I challenge BBM. Zero flood control fund sa karon na year, di ba? Zero pork barrel. Pati infrastructure. Nga namang congressman na may share sa infrastructure. Nga naman. Kaya iyan ng district, inana. Okay. Kung mag-allocate ana, is it according to a plan? Kung sa Amerika ba, nasa like factory dito nga they want to get jobs. These congressmen sa Amerika, they compete with jobs para sa ilang state mo adto ng kanang factory na ba. Diha pangayuan na nilag budget for infrastructure para ana kanang factories diha mo adto sa ila. Dito, tingnan mo naman, puro multipurpose hall. Pila man naka multipurpose hall. Kung ipa-extend niyo ng inyong mga hospital diha para sa mga bata, labos multipurpose hall. It's a wrong idea nga. Ang mga mayor, tagaan tag multipurpose hall. Tagaan tag mga unsa ni atong mga konsehal diya ang atong mga supporters butang tag multipurpose hall. Bawat multipurpose hall may kickback yan. Pero balik sa kay VP Sara. Na ako'y nabasa nga naay nag-survey nga if si Mayor Vico Soto modagan or pwede nga makadagan for pagka-presidente sa 2028 election. Di siya makadagan, underage siya. Mo gani, kung pwede gani daw siya makadagan attorney, siya daw ang number one nga pwedeng makalaban ni VP Inday Sara. Sa imuha attorney, kintahay nga qualified si Mayor Vico Soto in terms sa iyahang age. You think nga naay posibilidad nga si VP Inday Sara pwede mapildi ni Mayor Vico? Number one,
Di siya pwede kay kulang siya 1 month. Pero kung ibutang tanang qualified siya, kana ba klase nga politiko nga kanang bataa mo'y makapil din ni Sara? Yan ba ang makakatalo sa isang Sara Duterte? Layo naman nun. Maski maski anong ihambal nyo da kung sa Ilonggo pa. Kung mga siponon ka mo, hindi ka mo kasarang sining problema sa nga atong trabaho sa nga atong gobyerno. Kay siponon pa ka mo, kung mga tigulang pa. Kamo okay si Biko, okay, he ran Pasig very well. Pero for president, siyado naman yatang leapfrog yan. Yan na ba ang best na maipili na? Bakit hindi na lang yung tiyo niya, si Tito Soto? Di ba? Bakit hindi si Ping Lacson? Itong problems natin ngayon, hindi pwede ito mahuyang ka ba? Tumutanga kay okay man to siya. But kung bright bagyo na siya, pero okay kayo ng iyang panghimanwa. Pero murag di siya kayo kuan. Ugnay crisis, ugnay gira. Katras bataan na nga si Biko Soto will make the right decisions when we go to war. May example ba? Does he know macroeconomics? Does he understand trade? Does he... Nag-mayor sad ko, no? 6 years. And I had a degree in economics. Lawyer pa yun ko. Kahit ganyan ang qualities ng kandidato, hindi yan makatalo kay Sara Duterte. Kasi yung karakter ba, ang titingnan ng ako kung mamimili yung mga tigulang, ang mga tigulang ba, magpilian ng kung kinsa ilang botohon, tanaw ginaslas karakter. Importante gid sa presidente ta, o mga senador ta, karakter. Can we rely on this person when there's a crisis? It's not easy to be president. Tanawa si Bongbong. Dingon silang adik siya, unsay na itabo. Mura mag-adik ba? Wa man bugtaw karon naman 3 years. Tanawa. Because he was not trained to lead. Ferdinand Marcos Jr. lang siya. But he was not trained to lead. He did not even finish college. Even his own father, Ferdinand Marcos, had worried sa iyang capacity niya, iyang future. You don't just become president because you are good, you are a good mayor. Paso ningon silang, that's the Digong Duterte model, kanang you're mayor of Nana. Yeah. I remember Digong was already very old. Nag-mayor na siya several times sa Davao niya. Bugado siya, dati siyang piskal. Iba yung kakayahan ni Digong sa mayor nga 40 anyos. Ayun siya, oy, attorney, si Barack Obama baya 45, rabi ato. Matay ka do. Harvard Law School man ka to si Barack Obama. Unya, asawa pa yun. Harvard pa yun. Unya, wadi lang na Harvard, matay chair sa editor sa Harvard Law Review. Unya, dugay na kayo na train sa ilang political party ka ng Democrats. Di ba? Kasi doon sa kanila, grabe ang kailangan promote ka sa party mo eh. Di ba? Dito wala eh. Wala naman talagang party decision dito eh. Popularity, personal politics, yun ang batayan nila ba? So what makes a good candidate? Doon sa UK, sa Amerika, di ba? Party yun nag-apilian ang ilang, di ba? May convention na. Pero wala man ay nana. Nothing against Biko Soto. Pero... Mayo siya nga mayo siya pagka-mayor. Pero di siya siguro... Sa ako ang opinion ay nag-mayor naman po ko. Dili ko. Dili pa siya ready, ana. Sa kainit karon sa korupsyon, sa pagkagahaman sa power sa ubang mga naa sa pwesto, ang well-being ba ni VP Sara sa tanaw nimo, is it possible nga she could be in danger? They know that she's the woman to beat. Tanan na lang nila nga scheming karon nag-fail na ini ilang pagkuha sa kwarta sa ato ang budget para ipang-vote buying nila no booking na. So they will need a candidate na kandidato ni BBM nga daghan kayog financial contributions from the industrialists. Right now, you have to accept na itong mga negosyante na ito, malalaking industrialist sa Pilipinas, mga bilyonaryo they are now with BBM. Kay presidente siya. You know, it matters to them, their taxes, their lease sa government, logging, mining. Oh, lalo na yung mining. Kasi Romualdez, may mga minahan yan eh. Kana sila tanan, maghatag na silang kwarta sa kandidato ni BBM. Muna'y weakness po ni Sara, nga wala siya kwarta. Pero naapoy mag-contribute sa iya kay siya may taas kay sa survey. Now remember, kaning mga contributions ni mosulod raman ni todo kung saka na siya
survey. Sara is up against Bongbong's candidate nga kwartahan. But she has popularity. Sila, hasta karon wala pa sila'y kandidato. Inana ka popular. So, popularity versus money. I think the people will choose popularity. I think after this, lisod na kay si Bongbong magpadaog sa iyang kandidato. He looks like arm's length siya sa kay Romualdez. He is saying na kung dili ako presidente, magrally po ko uban nila. Nagitubag lagi siya. Kung dili ikaw ang presidente, wala unta may garali karon. So, the tactica of strategy of BBM is kanang arm's length siya. Wa ko hibaluan na ilang mga pangawat. Pero siya nagpirma sa budget. Wa ko hibaluan na niya. Pero first class niya. But survival niya is at stake sa 3 years. So, he must have, wa niya gihimo ni kung wala siya kanang thinkers and planners ba nga niingon niya nga wala na gyud, you have to come out and cut this. So, Okay. popularity versus money. The danger is if they are very, very kusog na gyud ang ilang kuan ba? Kanang Determined na motivation gyud. Yeah. nga kinahanglan mo daw gyud sila. Sara Duterte cannot be beaten. So you're saying that we have the capacity? She is at risk. She is at risk. Remember, there are other players, di ba? Right. Just think of it this way. Si BBM, atong visit niya kay Trump, unsa man to? Nga pagbalik diri, daghan naman dayon nang i-approve niyang promise niya dito nga kanang mga sa una closed ang military bases, close time ni Cory. Karon si BBM, okay na lang kay imuon lag ammunition hub or training hubs na. It's a different name ba, but it's the same. Ingon siya nga ug magyera sa ang China sa Taiwan, mag-ready na ta kay maentra gyud ta ana. Unsa may labot na to ana sa gera sa Taiwan? Tawon Ginoo ko. Asa man to gikan? Gikan to kang Trump. So kung tan-awon ni si BBM, saan naman ni si BBM oy? Nagpatuta naman ni Trump. Kaning nahitabo karon? Akong suspetso ha. Naginingon niya nga, Mr. President, you better do something about this. Yes. Kaya kung si BBM ra, happy ra biya siyang kung sa Bisaya ko Ilonggo pa yun hayon lang bala. Yun hayon lang. Why change anything? But the strategy of his first cousin, who was his lieutenant, failed. So now he has to think of something else. But who is his candidate? When Chis Escudero, I thought siya ang kandidato ni BBM. O dili man di ay. Kontrahan na man si BBM o si Romualdez o si Chis Escudero. Karon mas samot na gyud ang pagkakontra. I don't think it's going to be Chis. They say si Rimulya katong manghod the DILG. Kasi gina-promote gina-promote. Oh, he has Cavite. Pero Amy Marcos is still there with Sara. So Ilocos Norte. Chavit Singson just declared Ilocos Sur. Pariñas na lang nabilin. We'll have all of Ilocos. Batangas, Laguna, Cebu number 1 is a Duterte country. Batangas, Laguna, Negros Occidental is the 4th, which was Lenny's country. You know, Lenny won there. Di ba? Yeah. Titingnan niyo yung voters behavior and geography, 40% of the votes na sa Mindanao. Unsaon man na. Kaya mga Muslim diya, they feel connected to the Dutertes. Maski dili Muslim, ang mga taga Mindanao, they feel that the Dutertes are their family. That's their connection. Yes. So, sino kandidato nila ni BBM karon? Kaya wala naman si Romualdez. Hindi na wala naman si Chis. They can try Rimulya. Si Risa Ontiveros naman. Dito sa left, ang gusto tumakbo. But that's another alliance. Kung mag-uban sila sa BBM forces, they will have a chance. Pero, again, magko-compare ang tao especially now, ang crisis. They will want a leader nga who has the political will to say, maski igsuon ta mo, sumbagon ta mo ron. Inana, BS VP Sara, I heard. Karing kanto na ako sa Davao, I learned a lot from personal narrations na daghan na siyang kanang mga tao nga close sa iyang papa nga dili siya ganahan. So it's not like another Duterte, right? You know, dili na ang pagtanaw sa mga tao sa Mindanao. This is Sara Duterte. That was Digong. Of course, it's another Duterte but of the same name, but the character. Yes. The character is different. Will she tolerate corruption? That's the question. I hope she's listening. Tolerate siya corruption? Is she going to be hardworking? Is she willing to learn? Is she going to choose in her cabinet very competent and honest people? Kung yan, makomit lahat yan ni Sara Duterte, she has a very good chance dun sa mga independent voters. But can the Marcos candidate commit that? That there will be no more corruption? Katawan! Si Rimulya, can you commit that?
na there will be no corruption under my government, mga kalatauan, dili na ta kay Romualdez, dili na ta kay dili po sila kay Sara. Naay po dili po kay Aquino, kay not another Aquino. Sa may gusto niyo, komunista. Ganahan mo ang magpresidente komunista. Kay dili man mo nila, di mo nila. Oh, I left nabili na. Oh, muna ganahan ninyo, komunista. Is that really the only choice we have? Just because we don't want another Duterte? What did Sara Duterte do to you? Kaya tanong ko sila ano ba talaga ginawa ni Sara Duterte sa bayan? Ma'am, nagawat lagi siya ganit 25 confidential paling. Ingon na lagi ko ninyo, auditable lagi na. Ano, politically motivated lagi to. Nya karon compare nimo ni bilyones ni nilang kung Romualdez o ni Saldico. Sa DDS na ka ma'am kay ganahan kang gidepend nimo ng Sara. Gidepend na ko ang right sa Vice President nga sakto sa due process ang iyang impeachment. Wa ko niingon nga hindi dapat final yan. Yes. Niingon ko nga ebidensya ana nipis kaayo. That's according to my knowledge of the law and audit because I was commissioner. I've been in government Yes. 25 years. Yes. May gulay. Klaro na sa mind ko Ang left ang gusto mapatakbo sila ng kandidato Pwede maputakbo sila. O ganahan ba ng mga tao nga komunista, sosyalista ang inyong dason nga president? Ako ba't ganahan man pod kay pason makonvince sila mga pobre nga. O kami wa jagri gutom tanan may trabaho kay ganahan ba ng mga rich? Ang mga industrialist, mga komersyante, dili. Sosyalista mo na. Ano ang choice ng mga tao sa 2028? Setting aside personalities, ang gusto ng mga tao, ang presidente nga dason, wala kawat. Natagam na ang mga tao. Tagam na. Wala kawat. Number 2, mapisan. Sa Mapisan, hardworking. Hardworking. Okay. So may mapisan sa Bisaya, Cebuano. Kugihan. Kugihan. O kana. Independent foreign policy. Last naman yun na. Employment. Kaya nga ang quality ba? Intelligence siya. Walay kawat. Honest siya. Kugihan siya. Yung na yung mga characteristics sa sakto nga presidente. Ngayon silang, I love my country. Everybody can say that. You love your country, but are you gonna wake up every morning and think of the country first? Are you willing to set aside everything, everybody's interest around you and say, no, that's bad for the country. I want a quota sa ganito, cousin, ganyan. No. Sino ang may karakter nga makainana? Muna yung ipangita sa mga tao karon. Munang Sara Duterte is leading the service because she connects. Yes. Malahita, attorney, no? Gapaminaw ko sa imuha ba? Kanang pakighimamat ako sa imuha. Feeling na ko, minaw ko sa mama. Murag ano, mo din na Bago yung mama big. Bago yung mama big. Baka naminaw sa sermon. No? Pero disclaimer lang siya ang ko lagi. Ingnan na gyud nako daan si attorney ko. Attorney, di gyud ko hawd og mga politika, di gyud ko hawd ang mga wa gyud ko hanas ana ako. Usar gyud ko ka ordinaryong citizen ang mga pangutana lang gyud ni uncle kay attorney. Base ra pud ni sa usa ka ordinaryo nga tawo nga gusto ra gyud pod makasabot ba sa dagan sa toang nasod, dagan sa toang gobyerno, dagan sa kaning mga issues nga ato ang ginaatubang karon, mao ra gyud na siya di magpa-safe ang inyohang angkol. So ganiha gyud unta daghan ta kog pangutana nga mga personal unta no nga about kay daghan naman mga interviews good pod ni si attorney Rowena Gonzo no ang gusto gud put na ko mabalaan kana mga something personal unta ba no How I spend my weekends. kaya nga may anak dito attorney kanang pero ikuasa na kuha kaning imo pagkaisog attorney ba kanang wa man jud kay kahadlukan wala sa ka naghuna-huna nga basig ka na maglakaw ka diya sa gawa kita paggawa siguro diya sa hotel nga naay mo kalit og kuan si mo nga ikaw diha ana di imong kuan sa wala sa kamahadlok attorney No. wala jud kay kahadlukan Sigitan po di ako sila. Sukol na ba ko? Sukol na yun ko. Security nimo ba? Gibangga? Public places man akong giadtuan. Okay. Amang yun ko gaadto ka ng mga places nga mga dutay lang Delikado. tao ba. Pero wala naman ko ay naman ko sapak yung bodyguard ta kay I used to carry guns, you know. Karon wala na. 68 years old ang god ko. Okay. O ganaan sila, sige, pusila ko ninyo. But what will they gain? They know that. They know that. That's why I'm not worried about that. So ako I go anywhere. Okay. I walk in the mall to exercise.
I walk sa village namo, I walk. Yeah, sa Cadiz, sa Negros, I have 8 dogs. Nakoy Doberman, nakoy 2 ka Border Collie, nakoy 3 ka Askal, nakoy Bichon Frise. Ganahan kay kog dog kay ang akong parents dog lovers. Dog lovers. So, kinahanglan na kay nagyog ko yung interest nga lain kay ma-bored man ko. Okay. Tanaw kog sine sa Netflix. Mubasa ko. I have to read books. Unsa ginabasa nimo recently? Oy, maniwala ka. Ang recent kong libro karon, ang novel, lami kayo. Lami kayo. A Woman of No Importance. Kisa may author ani? It's a kaning story aning bayi nga napiang siya. Nya ganahan siya mag-spy during the war. So dahil mo siya spy. Piang na bagid siya, so nobody worried about her. The Germans na piang man siya, nobody suspected. Kaning mga libro nga ako ginabasa, mabasa ko 3 chapters. Ako na pong ibutang. Tana na po kong Netflix. Kaya kinahanglan ang akong mind. Sige trabaho ba? Yes. To unload naman my mind, tanaw-tanaw ko sa akong mga tanom. Okay. Nana ba? Napo ko yung vegetable garden. Ah, okay. So, Pero galuto ka, attorney? Oo, How'd ka galuto maluto? ako breakfast. Breakfast. Oo, Kanang mga luto-luto ang mga pagkaing Pinoy, mga anak, how'd sa gana? Nilaga lang kay Mga longgohan nilaga. ko. Okay. Di ba? Instant sige din pot. yung balay diri kay makikig-dinner ko dito. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Attorney Rowena Guanzon, palakpakan itaw na to. Oy, thank you, Chico. Salamat kayo. Thank you. Grabe ka, salamat. Thank you kayo. Kaya I'm very proud of Bisaya. Chit Chat.